Hello guys, magandang hapon guys. Welcome to my YouTube channel, Lani Cañete Official. At sa ating mga kababayan dyan, nasa ibang bansa, mayong hapon, mayong gabi sa inyong lahat guys. Amping mo kanunay guys, for today's video, tayo ay magluluto ng sinukmani para bukas dadalhin namin sa Lipa. Pinipig pang topping sa sinukmani. Naing na malagkit. Yun. Ito naman ang aking nilutong latik. Patuluan natin dito ng pag ito'y para na siyang tira-tira guys. Yan. Pag medyo matigas na siya, malambot pa siya guys. Malambot pa. Ito, malambot pa siya. Pag medyo matigas na, saka natin ilagay. Patulo tayo uli. Patulo tayo uli guys para kita natin kung matigas na siya. Yan. Ayun, oh. Matigas na siya, oh. Para na siyang candy. Saka natin ilagay yung ating malagkit. Pahinaan lang natin yung apoy. Ay. Lagyan na natin. Saluin natin at kapay abutin ng tikas ng ating guys, nalilihan muna ako ng aking asawa at talagang naligo na tayo sa pawis sa paghahalo. Sabi siya nilungan na ako ng aking jowa. So guys, oh, sarap. Tapos ang katuwang nito guys ay kaping barako na walang sukan. Sarap. So, ganun po kami pag nagluluto kami sa amin sa probinsya. Luto kami ng biko or sinukmani. Sinukmani, biko naman doon sa amin. Pero ngayon ang mga dito sa Tagalog, alam na rin nila ang biko. Kasi nga, mga, alam mo naman, mga Bisaya. Sabay, biko, sinukmani, isa lang yun. Kahit saan lugar na kasi ngayon Bisaya, pagka nakakita ng sinukmani, ano yan? Biko yan Oo, biko, pero sa ano dito, sinukmani. Sunod kong gagawin guys, magawa naman ako ng putumaya. Masarap din yung putumaya. Meron siyang luya. Guys. Pinang ilalagay natin sa ating lalagyan ng ating sinukmani at siya ay malamig na. Lalagay na natin dito. Para i-prepare na namin. Para bukas. Handa na ang aming mga dalahin. Ano guys. Lalagay na natin. Sinukmani. Dali natin bukas sa Lipa. Sobrang sa lamig. Dapat pala yung medyo mainit pa. Ilagay ko na. Sabi naman nila pag mainit pa daw, pag ilagay ko daw, mapanis. Bukas pa ito. Dahil sa Lipa. Pinalaki ko muna. Marami pa kasi kong ginagawa. Hindi pa ako ng damit. Pala ko magpalik ko. Ayos na naman. May sumbahan na sa lamok. Gamitan nila natin siya ng 1 piece guys para mas pa-flat natin ng maayos kasi nga
sobrahan na siya sa, dapat kanina din medyo mainit-init pa para maiplat ng ayos. Para mailagay natin ng ayos yung ating toppings. Kailangan talagang iplat para maganda tingnan pagka nailagay yung toppings natin. Tsaka ang dami ng aking gata. Ano? Talagang sakto sa gata, oh. Mamantika siya, guys. Oh. Hindi tinipid sa gata. Talagang, ay, hindi na nakapit sa kamay. Dudulas na ng kanya. Lagyan na natin siya ng pinipig, guys. Para crunchy ang ating sinokmani. Overload talaga, oh. Crunchy. Tapos may kaping barako. Naku. Gayatin na natin, guys, na square para bukas pag kumuha, kayat na. Sinokmani overload sa toppings na pinipig. Masarap na ito sa almusal, guys. Kaping barako, sinokmani. Ayos na. Mabigat sa tiyan ang sinokmani, kaya pag nakagdalawang gaya, ayos na. Yan na, guys, ang ating finished product natin sa ating sinokmani. Overload sa toppings na pinipig, guys. Yan. May ginawa din, guys, ng aking anak. Nagawa din siya ng gelatin. Ang kulay. Red and green. Yan, guys. Hanggang dito na lang yung video natin, guys. Please like, share, and subscribe. And click the notification bell para updated kayo sa aking mga videos. Shout out ko lang po si Grace Gutierrez ng Nevada. Hello po. Hanggang dito na lang po. God bless. Thank you for watching. Bye, guys.